Yang gaya wata iluna ayak kanda yan yarga. Ay nanu Rasulullah si kepada riwayat asokun suwalay. Ako kasuldi awata iluna lang na tau kuwalay na rinila na wallah. Yang kada lay arga suwata ilun. Ikadua hadis riwayat akatir Rasulullah natigyan na ana wakafilul yatimi fil jannah. Watigyan sa surga nauman isa na surga iyan atig nabi. Okay na so surga kan na ayabu ami susulda kan na lagi dia kan surga. Na so banga tawasin niya pian suwata ilum. Ami akapuro-puro kay surga. Ya gaya wata ilun na ayakalayan ni arga. Au may po nga ulo niyan. Ibu kay po nga ulo niyan. Nano ni kay po ang kibitado pala de limang ako ulo wata ilo. Nano ni kay po ang una miya kabubos sa mga malaikat na pagitong niran subuku wata ilo. Unjo kada kalubugian na mapasado to natigo mga malaikat ay Allah gi kada kalubugian. Natigo Allah ang lista ni wag gina ni kada kana kamapian na imbir sa kutamin ni buru. Pinapati ni man kada kana utabuko. Niya kalala arga suwata ilon. Ini gini waya makna niyan. Nabiullah Ayyub alaihi salatu wassalam na lawan wata ilon pala ini sini apa? Anditariran sakakaniran salangon taman. Napala nuto piyang ako Nabiullah Ayyub alaihi salam. Oto. Nah, kaya ko mapasad. Ayan pa na tinimo-timo manwayub. Nasulang ulang wanubel wada karumanian. Sumia matay so ano? Ang karumanian. Ayaw matimusiran. Ana biya boya so mga belo. Igiran na inong pena iso ayu. Na ayat tinimo yan ang mga belo kabunder katanong pemili. Asala ko mapaplano ang mga babayo to. Benda ino tanong niya pada itimu ka pemilir kita na ami tanong sa sira lagi. Wah, ayaw ko matimo sira langon. Iwayo ba pala kanon aramil. Ay man aramil na mga balo. Tigilan ako ay. At tigilay man to na inuwakan sa kano tinimo. Aso diir kano di kang gusto yung mga karomaniw na di matugaputol. Sasabi sa gusto kano mga karomaniw, kakaniw sa kanditaryo sa apiaan to na uno na iman to na sakni man to yung mga guru. Ay, katawan niya naging ito atamok. Ang matatangan niya na ipag-imbestiga rin ito sa luha na mori. Nakabay ay na makansya. Abay na makansya. May kaysa na iman to na sumagusaya. Kagi dia kini pelulubaan na ropailo pagariya ka na alim si Umar amatundig na di gaton. Oh, adna multa ka na isas ka niya na diksyure di gaton. Bakun miya bati ang gutuwa ko. Anay mamiyag posta. Etigi na karata ang kaiyam ranaw. Abastad niya na niyan di pa kang batuon sa tamugian. Igirat tigi na alungan na mauri nalilimitan mo niyan. Ibarat yan na tigig yung uto alim napakalang ka pa nakanatigin sa Ingderanaw. Oh, pakalang ka po sa Ingderanaw igirat tigi na sa kami ang mga alim na anak yawing amin. Oy, na malo niyo mujitiso mga alim apakakawing niyo sa malo mapiya-piya. Adi sa mas malay bujit coba kena apa bedakun. Adi gaya alim magawing na ligan ito di pa yung may kinang untuk dah kutiginan magugay ka bebenarin. Oy, agi nga piya kakawin ka alim. Nabi ka nakasalim ang gatos. Na piya ka lalakan na sangin. Na da penakatawan na ka na penmigay sa 2,000. Oy, nabi ka nakagin kaya bayot. Aba ka na, akamumur ka ampan. Na piyaga na nga pa na miya makapiya-piya na ayaw nga pambigyan niya man na saan nga isa ila yung usamranaway na basta agama na miya kaliglig ito yung ranaw. Okay. Basta pagkantab sa agama na kanabala ko na maranaw makaliw-liw tanuron di ka diditiro na so salakawang ranaw. Makaliw-liw tanuron na
Agin ko mana niya na matangkad sa ginawa o mga balo apalesiran kayang gustuhan. Na ayak man at tinimuti mo yan ang mga miskin. Agi ako matimuti mo sa mga miskin. Na siyempre, sami naman na miskin kay gira minimba ito nakawasan na sasapi man na sumbagiran tira lagi na sigurado na yan. Para tayo ka siya, basta hindi mag-imbitar na kawasan. Natira lagi na ayudod na yan, sigurado. Iya, timo-timo ang kaya miskin. Ang iya, kung matimo-timo ang mga miskin Ige na pala kanwari miskin, tigira na wen, na nalasyotiman na kung siya kanon. Dubod na aawi din yan. Asyotiman, no. Nauna ko niya. Ito ni kapasangan na ka. Andagang, apangin sila, kanggilupa, Antonay Rongon mapasang. Di na kang gilupa. Di ginabungos ka sa isa ka istarya sa lupa na rakad. Matano to. Okay, naging yung ranaw, Arabit naging. At inipairtan niya sa kasusa si Tihula sa Saranaw. Ada tapmay na nga, nabiyatong tangaranta sa si Tihula. Okay, daya pa na rin yung mga pakadura nga, niya pa besar pa. At ini, mato na, ada penapangulan na ka, nakatayang di pemulaan na ka, awakasan na. Tsaka pa lagi, nung pasangan na ka, tingin na kandaga. Tingin na anto nung kandaga nga rongon mapasang. Tingin na dinis. Natingin na, bigyan mo siya sa tema na posto, mapanwa dinis. Naroon. Tama sa sulangan, pobre na palin, tiya bunja. Kau ya gun. Sabab sa Satan, na di ka baya o Satan o bata no mga puro isurga. Di ka baya. Agi katawan o Satan, isan na miya kalala atwak. Sa kapwa ka puro-puro pangkatantano na gimbe kang gusto. Sa lalang walong gala. Pagka puro-puro na nakuha. Pagka puro-puro adar-adar. Di ka baya o Satan. Ikaw ba yung Satan o ba puro swayog ka? Tuyo kayong gulaulan yung nabuot ki o pamakakuha na sugridi na tanto tunay ni. Lumit ni katanto sa kami. Ang alalamin ni Ugupian. Nabuot kay mga uwida ka no Satan. Naguguraw sa langit. Hindi guraw kaya naging utaw pa man na niya kadakadakal na niya pakasimbayang o ayog madakala kaya din sa uwidakal. Aging kay man na mga lalong na iasawa pa kalalalongiran na kagiyod na kau yaganiran na huri kari. Isiga lang mo na tikusapan pa. Oy, akapang kasi basa niya naging utapang pa. Adi niya nakatawan o diyan na kurinti sa giyong utahus. Aro pa kao kita. Aga pa kaya mau masuk kurinti naroon din niya luto. Ino niya luto din gulaw la. Agi pipikir niya na sumangote na di pagkakanan. Oy. Yan ay mga akyat bahay. Ang pananabid jawalay. Di na kito mabinikuwalay yung di mapipikir yan na upang makakasito na mamamiyamatipiyon o pamilya. Dugo ka ni karuman yan, dugo ka ng mga watayan, tiya bididualay. Na tinigriyan no to, akatawan yan, akritikan no to. Aga pa kaya masugot at timbag sa lukwan likod, aga pa kaya susurong nukiwalay. Nagkapagkakritikan lo to. Na. Agi din ko tanong nakapuro. Niya mo masong mga Satan yan. Yan gagadagan mamipagitaw Satan. Sa ida na. Musami, gato ami. Ino ba ini tumuraw? Igan na Aya kaya pagiguraw, baka nasuayong na tanto madagla niya pakasudi mo Islam. Ano ba nari kabilasan yan? Ati ko mga pagitaw niyan na mano niyan na sabu-sabu niyan ka sa kawayan. Natingnan mo sa kawayan ka na. Asan mo ka man-discourage ko na? Ayun. Natingnan na yaman ay pag-isimir na. Ino kipuro sa pangkatan niyan, tingin na biyer, kiyaw-yan doon yung madarlataw. Yan yung sa problema. Lagi ang iba natin, nananaway mo doon. Lagi ang mapalalaway mo doon. Nausyo pa rin nga, di ko isapara ng mga anin, hinaputira ng mga anin. Di ko isapara ng dato, katutuan nila mo yung dato. Panganganak ka na, kay mananab lang. Tignan na.
Ayaw mo solusyon lalang, mana niya nalalong. Pangaling ko doon nakakagumina. Dari, boleh kayo. Pangaling ko doon nakakagumina ka. Yung mo pagbudugat ko, kapupaka ka nakagumina ka manalo ka sa kundi. Bakit tidak lagi mo tabudong ba? Lagi na nanariyan na. Upunigid yung asangin nanariyan na, benar bendura. Oway, nakiapan niyan suriyan, nasumi mo mga lulutian. Tinapian niya na buwan, hindi na mapagalo pag-uwi, bubuto na mo siya. Tama mo sa akin mo yung biyan. Ano ba yung pagkaw niyo? Ano ka biyan na ito? Na, mapagaling mo na yun. Igira na ayaw mo sa wirang nirka, guys, dato amin. Nakabiaya sa babak, inipurang kanan, ano siya? Napuna sa kaya gusto niyan. Na ayamanan niyan. Na idini kami nga. Ano kapag kayo umantan ng mga pagalitan no? Idini kami nga. Sa mawa kami ko dunia kalaman utamo kaya natutong namin. Ang mga gusto. Ano tingin iman to din? Iman to din. Nabuwa kay gugas ulawan o Satan. Na ayam niya sa mga sapi yan, mga untan yan, mga kambing yan na parang-parang na nagyapatay niya. Doon na nagtamo yan. So mga asin din yan na palay niya tutong. Na, kami din ako dito kami na imato na victory. Yes, sigurado. Ngayon, ulaw ano tamo yan na palay niya doon. Natigil na sumo, huwayo. Pero na yan na sa tanong kaya nga para madiskalit yun. Yung nga niya so ayaw na disimo yan. So ayaw. Ayaw niya ka na tamo na di pa sa gawang to. Ano man nagito na maranaw, di tanong mampadu. Ay ginang kubri, na perfect isa mo yan. Makatamo. Tanong na tala ka mga rubicho. Rubisimo yan. Kaya man, na disimo yung sa aking kaiyawa. Sabi na ayong lang yaw mo, Satan na ititinigil sa buya. Inato mo Satan. Di ba so Satan na pagitong tanong yan? Oh. Ato ni kanino sa pagitong tanong yan, hindi dito di si buya. Napurati ka na, ginani ko di si buya, nanap ko sa kapag ginay sa rinus. Ngayon ay nito ko no Satan. Miyalita ka. Ang upang kami at so para na kayo, ma'am. Pero hindi nila ka. Ayat yung tuwan yan, at tama mo, ma'am, Piya malinta na ka. Inatong yan. Ayun! Ginagakan na kisibayang. Agyan kaya tuhan ka na, alam mo tiyan na ka. Asola mo lang, tamo ka na, panayang niya tutong na didin na protek na autuhan ka. O pa mga piyura na natuhan. Ika din yung pakitin sa mga iba to na didin. Nada. Tatarong mo ayo. Ayaw mo makapasasibay yung ayo. Uminigit na mo to Satan. Ito na rin kung ko to. Inaswaki sulang tamot ka na parang na nag-ederiya. Inadinala mo, tigin na didin. At ang na tumatantang suwayo. Pwede ba yung inariman niya? Moto. Kunya pala na sa Allah. Ako minirawa. Alhamdulillahilladzi a'tani thumma akhadha minni. Atau niya pang dito na pinayog. Ya Allah, sulaman bantugan na panapalayang kadenarap. Penalamatang kus kaya Allah. So awida kana kinwang karakan ya Allah. Bukod niya nalamat to. Yan ang penalamatang kurka. Penalamatang kus ka kaswawida kana kanapiw kas karakan nasugay dulu Satan. Tunay niya benih niya betul. Mana niyan na penalamat ko kagagimiyan na kung sumo awida ka niya. Lagu pagaman sebenar suayong. Hukuman panik sa langit so Satan na pengurau hukuman. Niya timukman lagi kaya naman ang wanang kausaw niya.
Ya Sayyidina, hingga to kami. Atap na niya kapragi ternak. Tingin na sumayo. Alaw lang manatingin at tamo kaya na palapalaya. Palapalaya kaya na ugay na tumiyak sa awan. Ano to? Tumiyak sa awan. Kenapa lagi bisa lang maranaw, di pitiro na di tanurong ko. Ano ni kakis tingin ron Allah udala na bunyi sini. Nah, tinggal mga saitan na beto amin. Ato ni undir ka. Tingin mo sa wel kanong dapda. Natingin na beto amin na suayog na ayawat na iyan na 14. Apa na pala din beto? Pala pala presidente. Apuri ka na iskayin niya ni King. Hindi panurin ng mga watain na. Kaya makumiti yan. Pala pala dito. Kaya mana diyan na ibinigan ni nga sira ni pamuno namin lang. Dinala ko nun. Ano tingin ni Mantulin? Sira bubusan niya na. Iyaw makina sa mga wataw ayun. Amati timo-timo sira na kuwalay o kakaira na suberkon. Kaya ka ka nang utang mag-reri na isa-isa. Nasira mo di ko ba niya? Tanto di ginawa eh. Tadi sila lima din din na mapipipi ang ginawa ira. Hindi giniunos mga satan. Dahil yung kayo, hindi na napangalangan. Kaya po sa duty yung mga satan. Puiso. Agwira nung tanto kumbura ang yung puiso. Ayaw makasad. Ibu kakairan na ito, kanta naman eh. Namun sila nung panganat na yung kukan sila panay silang kaya dutian, miyaka perum-perum mga panay miyakay. Kami ang silang mga usaitan. Ya Sayyidina, Sayyidina to amin. Imantun na sulangon-langon wataw ayub na para panay miyakay. Dito na lang. Tigin na panay miyakay, tigin na uway. Si kuwala yung kakairan, na miyaka perum-perum silang. Tingin na pakito kong ayub na parang na-discourage ito. Biya mo siya usay ang ayub. Di pa di siya ba yan? Di usay ka na din na kaya suman niya di siya ba yan? Ay natong yan, tardugi. Iman to na yung maanan yan. Nasutuhan na ka na, nabukir ka. Asudamo na manuwata ka na paninipili mo. Doon na lang magwata ka. Niya batay na mo. Napagkagin ng ginawa yun. Doon na kita po nung ayun magiging pagkitungon. Agi po yung ano niyan, na makapasatsyung ko yan, na didingilan niya. Inatunari yung kapitiro ka, ikinasula mo at wata ka na pala niya tayo. Si isiran, wala yung kakairan. Nakita ka napakaliw ka, napakipilulog-ulog ka siya. Kaya sa ito, manigil sa katawa, wata niya tayo. Na pinapatay naman, sulangon wata na panaya, ay tama na kasakitin. Na inibayaw kung ayaw baliman yan. Alhamdulillahilladzi a'tani thumma akhadha minni. Ya Allah, penalamatang kuska kapyukas karakan sa mga wata panawid akalakan siran. Sukian ko siya tadi na ito na mga diyan transformerian ini. Ayaw mana nila pagiluting ka nila berbagabagil. Gunia nakita ka pa sa kamalian. Doon na tamo. Doon na mata. Apala yung dinuto yung mana nila kaya pugas. Kaya mana niyan na syaitan uwi na ayat yurdir na sa mga kapagitsamin doon. Pagitsamin. Ugma lagi guro ugma do syaitan niyan ugma na mga pagtaw niya na yan. Lagi niya mga pagtaw niya na palay din syaitan. Doon na bulo mapi alam syaitan. Ya Sayyidina, ida tu aminu kap mani kumuro tingin ada kabin dia begitu. Tuat tingin sekarang ini anak Allah datang turun dan dia habis itu. Nanti mga setan na nabi tu amis atau apa itu sabirlah. Iraw anu sana gigaji pe ka pasar ki rumah. Sakit. Nya bubu isa dunia na buaya ni duti na so ayu bener.
Yang mana so ayub na di subuya. Nayan kaya sujud ayub na unya sangawina. Ha? Saitan uto unya sangawina. Umay na ko ayub. Nadirigit na bikuyawan na wasya, nadirigit na miyakan sila na wasya. Ha? Sama uto saitan. Pero madakan saitan amaranaw at talurubit. Asumong siya sangawina na kanjir. Paratiyan ako siya. At di ginagawa na asangawang kanyan, ini sangaw niyan. Ayam niya kapuno kung ngariyan na sangaw na niya pakabulan yung juga rumay. Nahuli ka rin. At may ginagawa at tao ang makisa makatero na ayang resulta niyan. Ayang resulta niyan na niya patay niya sa katawan mo siya. At na tao ang makisa makatero namin di kaya kanya Diyos sa ganyan. Na malilipon siya yung ano niya na saitan. Kagyan ko ito puison. Hindi sangaw niya ko ayub na suguswayub. Kagyan kaya maranaw. Na puison na sinjubuta-buta niya pang-pririgoy. Masubra. Ano panaunan ng saitan? Maranaw. Itanulungan pa din maranaw. Matitimo. So sana ka maranaw. Aryong. Nakakagin na ikukuha na ana dinigit ba kapiyanan natingan na miya kabuling si ikukarungan niya na surahma. Tingin na, tiba ito na, di ba pipiyan ilaw na tigurang na tingin na doon, tambi yun. At iyan ko ba no ikarungan niya? Surahma, akarungan niya, na apo na bila Yusuf, aling isa na pasok. Aso Yusuf, namimbuwata, aso Afraim, namimbuwata aso Afraim, aso karuma, ayun, aling isa na pasok. Kamu pernah ketukuan tapi sebarang histori yun. Nah, kaya mo ba niya? Na, kaya magkirin na nawa siya sa tapanugaw. Na yung ano niya na, when matatawag sa ginawaw ayub, karungan niya na ito, nagtingin na ito, no, nang kaya, karong ako, aprin nga una, di magating, na kaya ating nga na sa midigo. Uri nga rin puison. Nakapapantag na kaya karong ako ayub na talokataw. Talokataw karungan niya. Yan eh, tanong karungan niya na di siya di magtuma. Nakakawaan na yan, magugutan ng bumi yan eh. Ito di mapikir ka. Hindi na mugus ng buwan na tanakatan niya, di magugut. Inatongiran, ayaw, pinagami nga, nasa kami sa mga karungan na, nandun na yung plano niyo. Naaway kami nga, di mikupar sa bumi niyo. Ano tingin naman ito, nataro ito, natiyan na kami sa kami. Yan kaya sa katoro na ako na bigla Yusuf, hiningilan o ayun. Napakapagita na, natigil na marat na, di ba piyan? Marat na at tigil na sultawan at talumiyan. Gini-gini mo na Yusuf. Marat na yung prilay ako mga baya pumakitigiragan. Ano naman ang katuna ba, ayaw mo kapakatir tayo anyar ka, hindi na anak ko sukatir ka. Okay, naandin ni kasiruma, mapubri ka. Dahil ka lagi doon na nabutihan ka. Miyatay ka sa doon. Okay, nayatay, tigagin mo ito ang karuman yan. Natigin na ino ako mimbuloy purslidi. Ino ako mimbuloy abulawan. Rakan niyang bata-bata ka punan ka. Dahil na ito na yaman na niyan na kanyang rasara sa ikarakan. Tagya pa katir na lang, naman ito na sa kanya sakit. Naman ito na sirbisyo mo siya ka. Sa beri ko ko na mauna ko namatay di sila. Otang isang mapiya ko iyaryo. Hira ko na nagpisa na kabaya, ginagpisa kita karuman yan na siwan niya sa jiwa tingin na pagkalurin eh. Bitong niya sa imam, pag niya makuha ko na makapulang karuman ko yun, pwede pa kapulang na itong mga bidmada kan niya rasya ko. Tama na talaga. Iba taga inidita ko niya. Nagitiba natin. Ano kisalap? Napanugulaman. Agin ng mga pagalikulay ko yung ano niyan. Na makalad yung sakit yan. Alabuda, iayakiyati at iyakanser. Alawas ayun. Na miya kasapu na gurang. Kalabang miya kasarang. Kalabang miya kadurang. Miya ka nabisa pulurang na kunay. Kaya dulawas yan. Tama sa area so ayan. So sapo yan, namiyada, kami akan nangunulog.
na kaya di ko pasyo sa nawasiro nito. Doon na number sa po, alin niya ka na ito. Ayaw mo na mabina sa kusapo kung ayaw na sumusupuso ang usugila yan. At yan i-protect na mo. Nakanya kung malaka-laka doon sa po, ay siya sparring. Sparring sila. Kaya kapilang gawa sila. Di ginagarit. Kura ko man. Di ginapura mo. Tingin ako lagi sa kita witaw sina. Ginaway kahit. Natingin na tuloy kita. Natingin na ito na ilang sa lawas siya ini. Di na sugila na usap ko niya. Puso di na magigda. Kaya ako kung dila na siya ako puso yan.